Hello mga Fit Force! Welcome to another adventure. Ngayon araw punta tayo na historical place, Three Cruise in Penti City, Laguna. Ang cruise na ito originally built in 18th century by the local of Peti City, made of the wood pa nun, pero dahil sa ulan at panahon na rebuild na siya in concrete noong 1999. Kaya tara na, samahan niyo ako at alamin natin ng kwento behind this iconic spot. Nandito na tayo mga Fit for sa Peti City. Peti is such a charming town known then for the wood crafting. Kaya tong tatlo cruise na gawa na mga locals talaga special. Pero bago tayo umakyat, quick look tayo muna dito sa charming street nila. Ang nostalgic vibes, di ba? Ang dami dito ang handmade wood crafting shops. Kaya kung may extra time kayo, perfect na mag-shopping muna. Pero ngayon, focus tayo sa goal, ang Three Cruise. Ito na ang kalsada papunta sa destination natin ngayon. Sabi na mga taga rito, kailangan daw naming mag-drive na 20 minutes paakyat na Borol papunta sa Three Cruise. Medyo lubak-lubak na yung kalsada, guys. Finally mga Fit Force, we are here at Three Cruise. Wow, ang laki nito. Originally gawa to sa Kahoy, pero dahil always rain dito sa Laguna, rebuild nila ito into concrete in 1999. Every year during Holy Week, people come here to pray at ang iba talaga tinanggap ang challenge na maglakad all the way mula sa bayan ng Peti. Imagine that. Wala sakyan, no shortcut, just pure determination and faith. Alam niyo, standing here at the top, you can really feel the history and spirituality of this place. It's not about the view, it's about connection with something bigger than yourself.